Ano yung tinapon, baby? Galing ang pagka... Ay, pala ko kung ay ulo ka api na hal. Pero ito ko na lang pinapala sa may kang ginawa. Maligo ka ako. Maligo ka. Maligo ka. Doon. Inutikot. Ano? Ikaw wala ka naman. Iyan. Sige, sige. Sabi sa din talaga ko lang. Computer 1 is still. Karo kita ngayon. Ito po ni ngayon. Siguro na ko ngayon.
Oo, pinili na ito. Parang una. Words are you. Saan kayo dyan? Utang ngayon na dagdag ba yun? Utang rabas. Pinakaskas ko nga siya. Niliyok ng ba niya.
Naman, ikainit pa ka na lang. Naman yan, ikaw, naman ka na ako. Tawag mo, tangi. Sige, ako. Taga, kasi. Tapos ako, lang. Computer 2 connected. Computer 2 as previous version. Aram ko. Suspected. Aram ko ayan. Iyan sila kapon sa kunyang. Simpa kun matadi. Pag di man sila mag. Ako lang kayo iba mo lang. Maihi ako. Paihiyan na muna ako. Hey, sino pala magpapatid na yung buwan? Ayan na ako. Pwede na ako. Pangalan X-Men ang pangalan. Pangarap man. Dapat ko ang ano. Yuko na.
Ang araw mo, explain. Aral.
Hindi na. Pag no. Isat mo. Jambol ka lang ako. Jambol lang. Oo ba yung bilang ilaw? Ibalog. Jambol. Yun na, may tawag dyan yan si daddy mo. Uy, baka lang kailangan. Oh. Ay, iyo, adi, pangkasangan na mo na. Sabihan na si daddy mo. Oh, parang na si daddy mo. Adi, dyan si daddy mo. Ano nga? Ano? Ha? Ilangan mo. Yan na pa.
ano na ako, gusto lang ako. Bye. Pumunta ka na.
Yo, may visit daw. May ano ka ba ang gira sa house? Gira na. Pero gusto na bagaan. Ano, emit mo na mo. No, wala ka na sa ano, bago ka pupunta dyan, no. Makapalo sa ano ang video ka na mapawagis sa cloud. Yeah. Wala pala katulog. Wala na ako na ano.
yan. Hindi ako nakanood. Hindi ako. Ako nakakapal lang ba yun? Hindi ako. Sige sa sa'yo. Hindi ko nga yun. Yan, mga... Uy, galing na. Masarap yan. Ano yan, dumating? Ano ba?
Ay! Huli ka ang katulad ng piano. Lumakas sa pinakaingot ng undo, masyap ka. Tapos kami kanin kami, di ba? So, 6.5 sa sana. Tubig. 41 minutes ako sa lang.
Muna bakalan, na. Bago, nasakmak ka na. Ayun eh. Naman lang naman. Kadig yung pala sila dun.
Tapos ano ba yun yung mga ito ng ano?
Yan.
Kumbaga niya ano, like, okay, something. Pero bago Yung mga bukod pa. Oh, God. tapos yung Ay, nakabunggo. Yana. Sila para agad. Pag ano mas pag ano mas ito mas paano pa ano kumbaga mga dahil po ano Five.
Yun na, sabi mo, lagyan ng pagkaon. Yaman. Kasi kawan na to. Siya Paulit. Yan. Ah, Ano pangalan ng tao? ito. Tao. Sa ecology nito, Age. Nakapita ko lang sa dugo. sila. Hello, bako mo. Yan. Tumingin. Parehas ito. Ako na pala yun. Nagkakawin. Talas mo naman. Ano man? Video. Attention.
Hoy! Ikaw na. Hoy! Pinakailan na nga yung iba ng mga gamit. Pagkati ko, ito.
Hoy, Pao. Ito, yan. Tapos na na. Pao.
Kaso, baka na makakot. Yung mga makapit kami sa yung mga hardcore na pets. Ano yun, sa hardcore. Ako mga hardcore na pets.
ako matulog. Ay, nanay. Balik ka na, balik ka na. Ako na no. Ay, ako dun, Jen. Tulog-tulog.
Okay na sa wakan. 32. Baliw ko kuya.
Magkano ako? Magkano? Hindi yung ulam ng isabaw. Wala na, ubos na. Yung isabaw na ulam. Ginawa na ito. Yung ulam na isabaw. Ubos na. Ah, yung kanina yung minuto, kanina. Yung kanina na natin. Meron pa. Yun na lang ito. Yun na lang itong kaulong. Yun na lang itong kaulong. Si Mama Toro. Seryo, balik mo na sa Hindi mo gusto yung mga lagpa? Ilan na itlog bibili? Computer 3 connected. Computer 3 its previous version.
Ano? Ang mga pag-iisa. Oy, naku, oy.
Hindi ko kayo pa naalaman. Uy! Uy! Dapat sinunod na. Hindi man ako makonsulta na ako mo pa rin. So, Kanino ka? Kakain ko rin ito ako. Uy! Kung pangagin ko lang. Dapat Uy, yun na. Ayun pala, oh. Ang mo na.
Iyak ko na. Inatalak ito niya siya. Ano, parang pinakita ko siya. Siya ako. Neto! Ang salba, promise, balon mo! Ay, kapagkakalo! Di ba gusto mo matutulog? Kapabalik kayo sa mga tiyagin ko. Matutulog ko na. Wala ko pwede at matulog ako. Please, your time. Yes! Yeah! Meron si Kevin dito. Hinata? Ano siya kung gusto? Sinabi, kung ano, siyempre nga, gusto na kayo sa akin. Jordan,
Nagkakaroon ka marami ka. Marahalo, lalo yung kumate mag-rate na yun. Ano ang pinto ang pagkatalo mo ba? 35 kilo. Makabuha mo na. Hindi pa ba, ay, tinawata ka na ako. Hello, nagkakata na ito. Di ba naman ito? Promo na sana. Yun yung pag-pagin ng speaker. Kaya mati ko kabo. Ang ito.
Umakit? Yes. Okay. Hindi nga. Pagkatao. Uy, let's go. Madusa na. Kapagal lang dyan. Ganda, dito lagi. Sige.
ako sa LDS na ito. Panluwa pa ko mo. Ayun na. Ano? Normal. Pag-milyon ka pala. Pag-milyon. Ay, milyon. Oh, yun. Ikaw ba ba? Sige lang, andyan. Sige lang, andyan ba yan? Sige lang, mag-friend. Sige ko. Nawa, pupoy ko, full multiplier na. Kaya mag-gira. Maximum
Ilapin mo kung sila yung usapin ko. Hindi nga, ano din na, ano ba, kung ano, pinakasabi mo na sa logo. Yan ang sabi ko. Ano mo ka? Tinanong ko lang. Okay, rush hour. Kaya po, pwede na po na mawala.
natulungan kami. Ben! Ay, Demon. May chance, may sa achievement na nga. Pero, maaari ko. Because, ang nakuha mo niya, wala. Tapang, so, ano dyan, oh, may puwan, ano, may puwan mo, ano, hindi, hindi, hindi na na-event. Plus, ano, ano, ipa-photograph mo pa kayo sa paano na, pag-arapan ng pera tumul Nagkaroon.
yan ang sabi mo. O itong mga diamond file na kaya dito mo na ay natulog ka. Ay, nakapagpapanakan ng dukot sa pinala mo. Mapawaran na lang ba? Ako lang ng ano, ng mag-jump yata. Ako na ano, ang mga po. Oo. May mga game pa. Oh, may mga drive dyan. Internet mo. Yes, ka. Yes, mo. Ako. Oo. Di ba yan ang bawal mo na. Wala yan na rules na ano. Hindi ba yan natin man. Oo. Ginawin ka nung may ako. Kala. Maghintay ka ba? Sa
Ano?
mag-irap. Ito, next time, kaya mo, normal. Ano, nakakalimutan mo. At nasa to, Paris Trotman. 38, 57. Sobrang friends. May nabot na kasi. Awain. Ginagawa namin, kahit pa nagpapagal pa ako.
Sit. Good evening.